It was a never say die comeback. Ngunit sa pagkakataong ito ay hindi GINEBRA, kundi ang Magnolia Hotshots. Nanguna si Tyler Bay sa big fight comeback nang mabaon sila ng 26 points sa first half, ngunit ito ay dahan-dahang hinabol hanggang sa makuha ng Magnolia Hotshots ang panalo sa score na 93-91. Patuloy ang paghahabol ng Magnolia sa second half, hanggang maitabla nila ang laban sa fourth quarter, 4 minutes left in the game. Sa sunod na play nagsalpak ng isang dunk si Tyler Bay upang makuha ang unang kalamangan sa score na 85-83. Ngunit nabawi ng GINEBRA ang kalamangan sa dalawang 3-point shot ni Maverick Ahanmisi sa score na 89-86, 2 minutes and 14 seconds left in the game. 11 seconds ang natitira sa laban, nagsalpak ng dalawang free throw si Tyler Bay, lamang ang Magnolia Hotshots ng isa, 91-90. 6 seconds left in the game. Hindi tinawagan ng foul ang tira ni Scottie Thompson, at nang ipakita ang replay ay maliwanag na mayroong foul, kaya pumunta na sa gitna ng court si Coach Tim Con upang i-contest ang tawag, ngunit hindi pinagbigyan ng referee dahil nagamit na ni Coach Tim Con ang kanyang challenge. Pinangunahan ni Tyler Bay ang Magnolia na nagtala ng 31 points, Gio Halalon na may 15 points, at Mark Baroka na may 13 points. Pinangunahan naman ni Tony Bishop at Maverick Ahanmisi ang GINEBRA na may 21 points each, at Christian Standhardinger na may 13 points. Samantala nakasurvive ang San Miguel Beer sa paghahabol ng Meralco Bolts. At salamat sa clutch basket ni Chris Ross at nakuha ng Beermen ang panalo sa score na 93-83. Umabot sa 21 points ang kalamangan ng San Miguel Beer. Ngunit naibaba ng Meralco Bolts ang lamang sa 4 points sa pagtatapos ng third quarter sa score na 66-62. Kinabahan pa ang mga fans ng San Miguel Beer sa fourth quarter dahil sa magkasunod na 3-point shot ni Chris Newsome, ngunit sinilyohan ni Chris Ross ang panalo sa isang 3-point shot at dalawang free throw. Pinangunahan ng import na si Aska ang San Miguel Beer na nagtala ng 27 points at 13 rebounds. Si John Mar Fajardo ay may 17 points at 15 rebounds, at CJ Perez na may 16 points. Pinangunahan naman ni Chris Newsome ang Meralco sa kanyang 22 points, at import na si Braymo na may 15 points lang.